Good evening, Sir Tam. Hello, Ma'am Jean. Good evening. Di pa naluto ang aking alimango. Kasag pala, kasag. Matubig pa siya, oh. Kaya binabaliktad ko lang. Hello, Ma'am Marisa Vlogs. Good evening. Arlen D. Good evening po. Boss Bell. Good evening. Ay, basa pa siya. May tubig pa. Ano, 1 kilo,
11 pieces. Kinain na namin yung nauna naming naluto. Ito yung sa taas. May ano pa, may tubig pa. Minsan lang kami kumakain nito, boss, Sir Tams. Kasi alam namin na maraming alikito, pampa-high blood. Pagkatapos mong kumain, uminom agad ng maintenance. Basa pa siya, oh. Yung ano kanina, yung wala ng tubig, kinain na namin, nag-dry na. Ito yung naiwan sa 11 pieces, 4 na lang. Yung 4, binigay ko din sa kabila. Ito, oh, basa pa siya, oh. May tubig pa siya. Kaya, ano ko, iluhit ko lang. $11 pieces, Sir Tams. Puro mga babae ito. Worth 200 pesos. Mura lang, di ba? O, puro babae, o. O, malalaki yung parang nasa gitna niya, o. Puti. Malapad. Puro babae. Puro babae pinili ko. 200 pesos. Oh, ito, babae din, oh. Ito. Yan. Ito lahat, babae ito. Walang bakla dito, walang lalaki. Ito rin, oh. Babae din siya. Malapad. Yung puti. Bawal man ni salmon, Sir Tams, kaso ano lang, nag-crave lang. Talagsahon man ako kabakas ni Sir Tams.
Boss Bell, no playing. Ay. No playing, boss. Ay, teka.
Busbel, no playing. Boss, di mo dinagdagan yung mga videos mo, boss. Makaburag-wak ka sa mundo, kapag ka, katok, kung sa mundo ka, Mama Risa Vlogs. Mayong gabi.
Warrior, Ma'am Jean Supporter, Heart of Love, Mama Marisa Vlog, Keeper Cedric, Bryant Aidan, thank you. Wow, daming ads si Boss B. Maraming harang. Ma'am Jen Channel, good evening.
Time check, 9:52 in the evening. Mag-end na ako maya-maya. Thank you so much, Sir Tams, Warrior, Mami D, Ma'am Jean, Boss Bell, Mama Risa Vlog. Thank you so much. Okay lang, boss. Okay lang, Ma'am Jean. Mag-close na ako maya-maya. Boss G, good evening. Now playing Ma'am Lynn. Kahit na mag-end ako, Ma'am Lynn, i-play ko si Boss G, ha? Katatapos ko lang. Okay, Ma'am. Okay, Boss G. Ay, kawawa naman si Ma'am Lynn. Lagi busy. Sige lang, Ma'am Lynn. Ilang buwan na lang ba? Uwi ka na. Kapagod naman dyan, Ma'am Lynn. Thank you, Ma'am Lynn. Si Ma'am Jean kanina, 8 video din. 8 videos din na na play ko. Sa iyo, Ma'am Lynn, 9 videos na ako. Para wala akong energy ngayon, Ma'am Lynn. Inaantok na ako, Ma'am Lynn. Maingay ang mga aso namin dito. Every night. Baka may mayroong kumagala na mga halangang sikmura. Kasi bear na eh. Sir Tams, thank you so much, Sir Tams. Tulog na siguro si Sir Tams. Ang kababayan ko natulog na, Ma'am Lynn.
Ay, gano'n. Monday at Wednesday. Ay, kawawa naman. Naglalaro na naman ng sipi? Ay, naku, Ma'am Lynn. Mahaba-haba ang paghihintay. Ay, naku, Ma'am Lynn. Sige lang, Ma'am Lynn. Tiyaga na lang. Pagtiyagaan na lang, Ma'am Lynn. Ilang months na lang. Goodbye, goodbye na. Ay, nako. Good luck na lang sa mga ano dyan, yung mga mag-ano ba sa'yo, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, yung kapalit mo. Good luck na lang. Magnegosyo ka na lang sa Leyte. O di kaya sa Davao. Ay, naku, Ma'am Lynn ah. Siguro laki-laki na lang savings mo. Pwede na yan. Pang kapital sa negosyo. Huwag ka nang mag-abroad. Sige po, time check. 10:02 in the evening. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye po. Ma'am Lynn, mag-play ako mamaya kay Boss Gia. Bye-bye!